Yan isang mapagpalang gabi sa bawat isa po sa atin. Narito na naman tayo sa ating devotion at salamat po sa ating Panginoon dahil hindi po niya tayo pinapabayaan, kundi lagi niya tayong iniingatan, ginagabayan at pinagpapala. Salamat po sa Diyos dahil iniingatan niya tayo araw-araw, gabi-gabi niya tayong binabantayan at iniingatan niya tayo kahit saan tayo pupunta at sa mga delubyo na ating nararanasan sa mundong ito. Nandyan po ang ating Panginoon. At bago po tayo manalangin, magandang gabi po sa bawat sa inyo at salamat po dahil binibigyan tayo ng Panginoon ng maraming pagpapala kahit mahina po ang ating trabaho, pero nandyan pa rin ang ating Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, salamat muli sa gabing ito na ipinagkaloob mo sa amin upang pag-aralan po namin ang iyong mga salita, Panginoon. At gabayan po ninyo kami hanggang matapos ang gawain na ito. Ikaw po ang maitaas sa gabing ito, Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa mga pagpapala na aming natanggap mula sa iyo, O God. Salamat po, Panginoon. At sa iyo namin ibinabalik lahat ng papuri, lahat ng pasalamat. In Jesus' name, Amen. At ang gawain na ito, mga kapatid, ay pwede po ninyong pakinggan mamaya sa aking YouTube channel dahil ipopost po namin mamaya ito. At sana po pakinggan po ninyong mabuti ang salita ng Panginoon sa pamamagitan po ng replay. Ayan, at tayo na po ay dumako na sa salita ng ating pong Panginoon. Sabi po sa John chapter 3 verse 16, sabi po niya, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pagpalain ng Diyos ng kanyang mga salita. At sa panahon natin, mga kapatid, ay marami pa pong mga tao na hindi sumasang-ayon sa ginawa ng ating Panginoon, lalo na po sa ginawa ni Jesus sa krus. Dahil ang paniniwala po ng ibang tao ay ginawa lang ng Panginoong yon dahil gusto lang daw niya na ipakita sa atin kung gaano siya makapangyarihan. Yun po ang paniniwala ng mga ibang tao, pero sa totoo po ay ginawa yon ng Panginoon dahil gusto niya na lahat tayo ay maligtas. Gusto niya na lahat tayo ay maranasan natin, makamtan natin yung pag-ibig o buhay na walang hanggan na gusto niyang ibigay po sa atin. Pero ang mga ibang tao kasi, akala nila ginawa ng Panginoon yon dahil lang po sa kasalanan ng mga tumanggap o kumilala sa Kanya bilang sariling tagapagligtas. Pero hindi po yon. Totoo na namatay si Jesus dahil po sa kasalanan ng tao, pero hindi lang po dahil sa isang tao, hindi lang po dahil sa dalawang tao, kundi namatay si Jesus sa krus. Inialay niya ang kanyang sariling dugo, ang kanyang sariling buhay. Tinanggap niya yung parusang kamatayan na dapat para sa atin dahil po tayo ay mahal ng Panginoon. Lahat tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. Wala po tayong
pwedeng maipagmalaki sa harapan ng ating Panginoon dahil lahat tayo marumi sa kanyang harapan. Pero ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay pantay-pantay lamang. Hallelujah! At ito po yung gusto ng Panginoon na makita o maranasan natin. At dapat po na tignan natin, kilalanin natin, tanggapin natin siya bilang sariling tagapagligtas at lalo po sa ginawa niya sa krus dahil yun po ang pag-ibig na gusto niyang iparamdam po sa atin. Kaya nga po mga kapatid kay Kristo, huwag po nating baliwalain lang yung ginawa ni Jesus sa krus. Ginawa niya yung bagay na yon hindi lang po para sa akin, hindi lang po para sa isang tao, kundi para po sa lahat. Kaya tinanggap niya yung parusang kamatayan, na yung parusang kamatayan na yon ay dapat para sa atin sana. Pero dahil mahal tayo ng Panginoon, iniibig tayo ng Diyos, gusto ng Panginoon na lahat tayo ay maligtas, kaya tinanggap niya na lang yung kamatayan na yon. Pero salamat sa Panginoon dahil sa kanyang ginawa. Hallelujah, purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya tama po ang sinabi ng Bible sa John chapter 3 verse 17 na sabi niya, isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. So tama po yun. Ginawa ng Panginoon yon dahil gusto niya na maligtas ang tao. Ayaw ng Panginoon na maparusahan ang tao. Pero hindi naman nagbibigay ang Diyos ang parusa, di ba? Na ikakasama ng isang tao. Kundi nagbibigay ng Panginoon ng parusa, yung parusa na ikakabuti ng tao. Pero ang tao kasi kapag magbigay ng parusa ay matindi, di po ba? Yung mga tao na merong kasalanan, lalo na po sa mga gumagawa ng hindi maganda sa kapwa niyang tao, ay talagang pinaparusahan po ng mga ng mga matataas, lalo na po sa mga nagtatrabaho sa gobyerno po natin. Nagbibigay sila ng matinding parusa. Pero ang Diyos, kahit ikaw ay makasalanan, hindi pa rin siya nagbibigay ng parusa na pwede mong ikamamatay. Pero ang tao, pinarusahan nila ang Panginoon, hallelujah, dahil akala ng iba ay nagpakitang gilas lang Panginoon, pero hindi po. Ang totoo, ginawa yon ng Panginoon dahil po sa atin. Kaya tama po yon. Yung sinabi ko po kanina na lahat tayo walang maipagmamalaki natin sa Diyos, totoo po yun. Dahil kahit ako, kahit sino mang tao, wala siyang maipagmamalaki sa Diyos. Kahit siya pa ay gumagawa ng maganda o mabuti, wala siyang pwedeng ipagmalaki sa Diyos dahil lahat ng tao nagkasala sa harapan ng Diyos. Amen. Kaya nga kung titignan po natin mga kapatid, ay napakabuti, napakaganda ang ginawa ng Panginoon dahil inialay niya ang kanyang sariling anak. Masakit po yon, hindi po natin kaya yon. Pero ang Panginoon, kaya niya o kinaya niya na ibigay sa atin ang kanyang sariling anak na walang iba kundi si Kristo na namatay at muli siyang nabuhay. Amen. Masakit po na ialay mo ang iyong sariling anak dahil lang sa kasalanan ng isang tao o dahil lang sa kasalanan ng karamihan. Pero ang Panginoon, ulitin ko po,
Ginawa niya yung bagay na yon, inialay niya ang kanyang sariling anak. Hallelujah, upang siya na lang ang mamatay, hindi po sa atin. Hindi po tayo ang mamatay, kundi ginusto na lang ng Panginoon na si Jesus na kanyang bugtong na anak ay siya na lang ang ialay niya sa krus. Ginawa niya yung bagay na yon. Amen? Dahil lang po sa atin, sa ating mga kasalanan, kaya nagawa ng Panginoon yon. Kaya nga po, salamat sa Diyos dahil ibinigay niya sa atin ang buhay na walang hanggan at ipinaramdam po niya sa atin ang pag-ibig na hindi nagkukupas, hindi nagmamaliw kailanman. Kaya salamat po sa ating Panginoon dahil meron tayo na katulad niya na siya ay kaya niyang ibigay ang kanyang sariling anak dahil lang po sa ating mga kasalanan. Amen? Kaya wag po nating sabihin, mga minamahal, na ginawa lang ng Panginoon yon dahil lang po sa isang tao. Hindi po, kundi ginawa ng Panginoon yon dahil po sa atin at dahil sa lahat. Hallelujah! Sana ay darating din ng araw na marami ring tumanggap sa Panginoon at kilalanin nila, tanggapin nila yung ginawa ni Jesus sa krus. Dahil ang totoo, ginawa niya yung bagay na yon dahil mahal tayo ng kanyang Ama. Amen? Tinanggap niya yung parusa, tinanggap niya yung kamatayan na dapat para sa atin. Hallelujah! Hallelujah! Mas ginusto niya na siya na lang ang mamatay kaysa tayo ang maparusahan. Ganyan po kabait, kabuti ng kalooban ng ating Panginoon. Inialay niya ang kanyang sarili, tinanggap niya yung parusa dahil ayaw niya na tayo ay maparusahan. Panginoon, salamat muli sa mga salita na ibinigay po ninyo sa amin. Salamat, Panginoon, dahil muli mo kaming binigyan ng paalala. Salamat sa ginawa mo sa krus dahil muli mo kaming binigyan ng buhay na walang hanggan. Salamat sa pag-ibig mo, Panginoon. At sa gabing ito, dalangin po namin, pagpalain po ninyo ang bawat isa at sa mga hindi pa kumilala sa iyo, Panginoon, pabayaan po ninyo na sa pagdating ng araw ay makilala kanila bilang sariling tagapagligtas at matanggap nila, Panginoon, ang ginawa mo sa krus, O God. Salamat po at pagpalain po ninyo ang aming buhay, Panginoon, at bantayan po ninyo kami sa gabing ito. Ikaw po ang maitaas sa aming buhay at patuloy, Panginoon, na hilingin po namin sa iyo ang yung pagtulong sa amin, O God. Pagpapala po ang aming matatanggap mula sa iyo, Panginoon. Salamat po at sa iyo namin ibinabalik lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, in Jesus' name. Amen. Gaya po yung sinabi ko kanina, ang preaching na ito ay pwede po ninyong pakinggan mamaya o sa mga susunod na araw sa aking YouTube channel. Hanapin lang po ninyo yung YouTube channel na Brian Altea, at pwede po kayong mag-like at pwede po kayong mag-subscribe at pakinggan po ninyong mabuti ang salita ng Panginoon na makikita po ninyo sa YouTube channel na yon. Salamat po at ang Panginoon ang mapapurihan, maitaas sa gabing ito. Magandang gabi po sa bawat isa sa atin.